Hello mga ka-vibes! Umpisahan ko yung pagbibigay sa inyo ng tutorial sa oras na ito at gusto kong i-share sa inyo yung aking nagawa na koi fish. So yen at tsaka yang yan. Yen and yang. Sige yan. So kailangan natin ng materyales katulad ng colors, watercolor muna, din tubig, and then yung mga brushes. Tsaka syempre yung watercolor na papel. So kailangan natin mag-uhit muna ng koi fish. So pwede naman tayong maggaya kahit hindi siya perfect. And then yung dahon niya, yung lotus. And then lagyan muna natin siya ng tubig bago tayo magkulay. So ayan na siya. So guhitin na natin kung anong pwede tayo kumuha ng reference, yung mga kagayahin natin sa mga pictures. So wet to wet ang dapat na gawin natin. Basahin muna yung watercolor paper, then drawing, and then lagyan yung ilagay na yung watercolor paint. So ayan na siya. And then yung flower, so kung titingnan niyo yung mga kulay niya, makukuha nyo rin sila, mag-mix lang.